Isinapinal na ng IATF o Interagency Task Force ang kanilang protocols para sa mga fully vaccinated individuals. Ito ay ayon mismo sa social media post ng Office of the Presidential Spokesperson at PTV o Philippine Television Network kaninang umaga. Ano ba ang nakasaad sa IATF Resolution No. 124-B? Pwede na nga bang makabiyahe ang mga fully vaccinated individuals pauwi sa kani-kanilang probinsya na hindi kinakailangang sumailalim sa COVID-19 test? Sa nasabing IATF resolution, binigyang diin kung sino ang mga ikinokonsiderang fully vaccinated for COVID-19. Una, ang mga taong nakatanggap na ng kanilang second dose ng bakuna ng 2 linggo o higit pa. Ito ay para sa mga 2-dose vaccine. Pangalawa ay ang mga taong nabakunahan na ng 2 linggo o higit pa para sa mga single-dose vaccine. Paalala lamang sa kasalukuyan ay wala pang available na single-dose vaccine sa Pilipinas. Tanging ang mga 2-dose vaccine pa lamang ang ipinamamahagi at ginagamit sa mga vaccination sites. At pangatlo, ang bakunang natanggap ay dapat kasama sa mga sumusunod. Number 1, EUA o Emergency Use Authorization List or Compassionate Special Permit issued by the Philippine FDA. At number 2, Emergency Use Listing of WHO o World Health Organization. Pinapayagan na rin ang intrazonal movement ng mga fully vaccinated senior citizens within areas under GCQ at MGCQ. Kinakailangan lamang magpresenta ng COVID-19 domestic vaccination card na duly issued by a legitimate vaccinating establishment o kaya naman ay Certificate of Quarantine Completion na nagpapakita ng holder's vaccination status as may be issued by the BOQ o Bureau of Quarantine. Patuloy namang ipatutupad ang minimum public health standards. Para naman sa mga interzonal travel, sapat ng alternatibo sa anumang COVID-19 testing requirement na hinihingi ng mga LGUs before travel or upon arrival ang pagpipresenta ng COVID-19 domestic vaccination card na dapat ay duly issued by a legitimate vaccinating establishment o kaya naman ay Certificate of Quarantine Completion na nagpapakita ng holder's vaccination status as may be issued by BOQ o Bureau of Quarantine. Ibig sabihin, kapag ikaw ay fully vaccinated na, maaari ka nang makabiyahe sa mga probinsyang pinapayagan ang interzonal travel. Lahat naman ng biyahero ay kailangan pa rin dumaan sa health and exposure screening upon arrival sa LGU destination. Sakaling ang mga fully vaccinated individuals ay close contacts ng probable and confirmed COVID-19 cases, isa sa ilalim sila sa pinaiksing 7-day quarantine period kung sila ay mananatiling asymptomatic sa loob ng 7 araw. Sa kasalukuyan, wala pang update ang mga local government units tungkol sa bagong protocols ng IATF. Para sa karagdagang impormasyon, maaari kayo makipag-coordinate sa inyong mga respective LGUs.